Good evening! May gagawin po tayong challenge ngayon. May banana ako. Ito ay kakainin po natin ito ng hindi natin gagamitin ang ating kamay, kundi sa pamamagitan na ng bibig. Dahil ito po ay challenge ni Inday Badiday Vlog. So, Inday Badiday Vlogs, ito na. Challenge accepted. Umpisahan natin pagkain na kung paano. Dito kasi ako sa kwarto, hindi ako makapag-vlog doon sa kusina kasi nandun yung madam ko. So, dito na lang sa kwarto ko, tsaka yung saging na to, may isang gabi ko pa ito dinala dito sa taas. Kasi dapat may isang gabi pa ako gagawa ng video para nga sa eating banana no hand challenge. So, ito na. Pagpasensyahan nyo na kung bulol-bulol ako ha. Tsaka, shoutout nga pala kay Boss Banastalo. Siyempre, kay Nakmayan. Tsaka kay, sa lahat ng Team Kahoy. At tsaka, siyempre, sa Team Robin. Sa loyal Team Robin. Mabuhay, Team Robin. Ito na, Inday Badiday, challenge accepted. Umpisahan na natin na me. Hindi ko alam kung paano to kainin eh. Sandali lang atras tayo para makita. Ang hirap nito Nalalaglag yung plato Kasi yung plastic nilagyan ko ng supra yung yung lamesa. Tinanggal ko sa plato, hindi kaya. Grabe, hirap Inday Hirap ng challenge na pinagawa mo Dali lang. Balatan ko muna lahat para isang subo lang, 'di ba? Laglag na. Nabalatan na. Paano na to? Grabe na to. ang hirap. Nalaglag yata yung salamin ko. Ano yung nalaglag? Kasi yung plastic kasi, yung tag dito yung sumasama. Kaya, ang hirap. Ayan sa gitna. Gitna. Inuna yung gitna. Hindi marunong kumain ng saging. Inuna yung gitna. Ay, dulo pala. Ang puno pala, puno. Puno. Ginawa ko, sinubo ko talaga. Marunong na akong kumain ng saging. Kala nyo Ang galing ko kumain ng saging, Yan challenge accepted.
Dahil sa YouTube, no, kung ano-ano pinanggagawa, no. Mm. Tapos, ang saging. Yay! Walang kahirap-hirap. Mm. Tapos na ang saging. Ayan po. Ito po yung saging. Naubos ko na. Yehey! Yan yung saging. Naubos ko na. Sinubo talaga lahat, no? Ayan. Yan, Inday, I dare you meet sa vlog UAA at Marvic Vita Pinoy. At si Pelco Channel. Yan. I dare you eating banana without no hands, without using hands. So, ayan guys, natubos ko yung saging. Ayan. Yan guys, thank you so much. Saka kung bago ka lang sa aking channels, please click subscribe and click the bell button para sa susunod kong video ay ma-notify ka. Siyempre, kakalimbang yan. Kaya maraming salamat. Goodbye and bye-bye. Ano ba yun?